Eto guys, naunsa ni siya karon adlaw. Ito sila ko ikuy nga ba? Ito ko ikuy ito gagawin. Ano na po mga leading? Kagaya. Eto guys, ang buutan kong partner. Anong ginawa niya? Manok, manok. Ayan, panuorin nyo. Lasing yan kagabi. Iwan ko saan nagpunta yan. Ano na naman ginawa nito? Ayan. Ingana na siya maglimpyo guys. Magtubod ang tubig. Ano namang kadramahan nito, oh? Tinugsaw mo na naman yung agoy na mapatay talaga kita. Ayan. Magluto siya ngayon ng manok, guys. Anong oras na ito umuwi kagabi, guys? Tapos lasing. Naku. Siguraduhin mo lang na babae, ha? Pagbakla talaga, naku. Matigbas ko talaga kayo. Mag-asawa ka na, Sherwin. Para maghanap na rin ako ng iba. Ayan guys, walang pakialam sa mundo, oh. Naku talaga. Kasi palagi wala dito guys. Naku talaga. Wala ko kwarta. Wala ko kwarta. Kung saan mong kwarta? Naku, bayad mo talaga sa ano? Mapatay talaga kita, Sherwin. Wala ko mani. Ayan guys. Ano ko mama? Ganda ang titi. Nagi. Hirap. Huwag mong abusuhin ang ano ko, pagmamahal ko sa'yo. Ang bata ng mga maputot. Kasi pag ako'y nasiraan ng ulo, nako, masira-sira talaga tayo. Tagaan ko mamamanindigan. Mani kagid. Ayan guys, naluto na ang adobo ni Sherwin. Ang naong. Mamahaw na dahil mi guys. Sarap-sarap ng ulam. Very good ngayon si Sherwin, hindi umalis. Ngayon guys, mag-almusal na kami. Adobong manok. Ayan. Maghugas muna ako ng kamay. Kasi gusto ko magkamay guys. Eto na guys. Almusal na tayo. Pagkatapos ngayon guys kumain, mag-unboxing na naman tayo. 2 box ang natira. Kaya i-unbox natin ang isa. Istorya ba sa kamera? Ay. Anak ko mama. Pagpasensyahan na ninyo guys yung partner ko. Tapos na akong kumain guys. Tapos, ang mga dog namin, pinakain ko na rin. Potot! Behave, Potot, ha? Dala-dala na ba ni mo akong chinilas dito sa gawas? Eto, guys. Tapos na kaming kumain ng partner ko. Kaya, ang gagawin namin ngayon,
mag-unbox na naman kami. Kasama ko ang partner ko. Himalang-himala, hindi umalis ng maaga. Sa mga nagtanong dyan kung saan na si Sherwin, paano kasi siya makasama sa vlog? Maaga siya umalis dito. Pagkatapos kong mag-almusal, naku, gumala na naman. Hindi pa kami naghiwalay. Charot. Hindi na kami maghiwalay kasi anak ko na siya. Dapat masaya tayong lahat, 'di ba? Kasi alam nyo na, buhay natin, weather lang. Charis! Oo guys, kaya thank you so much sa inyong lahat. So ngayon guys, dito na tayo sa aking opisina. Opisina talaga. Oh my God, opisina. Nangarap ka bakla? Huwag kang mangarap bakla ng opisina. Babe, alin na babe? Bilisan mo. Mama. Isara mo yung pinto na yan para maliwanag na maliwanag yung ano natin, pagmumukha natin dito, guys. Asa atong ablihan ni? Kani or kani? Kani. Pagtarong, kani? Oo. Ito daw, guys, ang buksan namin. Itong isa, sige. Sige, alsada na. Ayan. Ngayon, guys, buksan na natin ang package. Ang kasama kong bata, ito, nako, tsuktsakin ko talaga to. Ang dami talagang kasalanan nito sa akin. Nung nakaraan, lasing, gabi na umuwi. Nung nakaraan din, lasing, gabi na umuwi. Nung nakaraan din, lasing, gabi na umuwi. Nung nakaraan din, nagyaw-yawa, Ginoo ko day. Ang yaw-yaw niya sa Lunes, mauray giyaw-yaw pagka Martes. Ang yaw-yaw niya sa Martes, mauray giyaw-yaw pagka Miyerkules. Ang yaw-yaw niya sa Miyerkules, mauray giyaw-yaw pagka Huwebes. Ginoo ko, balik-balik. Naku talaga. Naku talaga, nanggigil talaga ako nitong partner ko. Wag na maraming chika bayot, buksan mo na. Naku bayot, wag na maraming daldal bayot, magbukas ka na. Inip na kami. Charmos, ginamos. Ikaw na po, istorya, bib. Termos, ginamos. Hay, nako. Istorya ba? Inaya ma. Agoy, ayaw lagi pag binata lagi. Inaya bi. Ayaw pag binata lagi. Puro na ko. Ito guys, parang bata ito guys. Sibugin na. Madiritso ganini sa imong na. Tugsok ka gid ba? Ana. Eto na mga sis. As usual, mayroon talagang nilagay si Ate Trining na ito trash, parang ano siya, makapal na plastic. Yung parang trash bag. Tapos, ito na. Oh my God. Ano ito? Hala, sa Shalan. Diba? California. Oh my God. Thank you so much. Eto guys. O diba? Mayroon toothbrush. Umabot pa talaga siya. Ate Trining, eto na. Tapos guys, may Colgate. May Colgate, ito, ako guys. sa ako pumangkon. 4 na Colgate. Cotton round siya, cotton round. Muna akong bag sa eskwelahan. Bag sa eskwelahan. Saan ni pagbukas, guys? Ano ito, guys? Ito, guys, ang laman sa box. Ayan. 'Di ba? Asa siya. Napasyay. Sama na Sa kanang kuan para Unsa na siya? kuan kining banid ni. Sige, unsa pa nang uban? Diya sa kuan. Kana unsa man na siya? Kana unsa man na Asa? Ini kana unsa man na para man ni sa kuan kanang pisil. Unsa? Pisil. Unsay pisil? Diba? Fish shield. Pisil ta Mapisil kagi karon. Pisilon pa kabi? mga banid man ni namo. Kana unsa nang uban? Mga banid. Ha? Banid kani de kuan ni tambal ni sa mad.
Si tambal samad. Banid ka. Klaruhan nagtanaw diha kay mauwawan kita dani. Ginoo ko. Mga banid ni. Unsay banid? Samad ba? Di langawan. Kanang uban, tanawa pa ng uban. Kini kon man ni. Kana unsa man na? Ipikit sa samad. Unsa ipikit sa samad? Ginoo ko day. Kana unsa pa man na? Asa? Kanang uban iisa-isa. Banid. O kana unsa man na? Banid yapon. Banid tagjis sa baning banid. Tagpila? Tagjis. O kanang uban unsa pa man na? Kini Kana unsa man na? kanang katalog. Si katalog, animas katalog. Pasahon nimo asang kanay nga ito do nimo samad sa mata. Na, Unsa? sa mata kani sa mata ni. Anong mabulhot mata. Lah ni. Sabot ni. Lah. Unsay mabulot ang mata animas? Unsa ni nga isiki. Unsa naa ba? Ini Unsa man naa? mga magmaix ang sulod unsa ni ma. Unsay mais? Animas nganong makaabot ang mais diha? Tambal man ni sa samandod. Nabuang masiguro ni. Sound ra ni. Be. Agoy. Unsa? Manig asin. Unsay asin animas? Unsay asin? Ma. Ha? Putos sa kamot. Asin. Kanang uban unsa pa man na? Tambal man siya. Herbal man. Unsa pa nang uban? Kini O kana unsa man na? para sa ice cream. Unsa na ah? Ice cream. Unsay para sa? Ice cream. Para sa ice. Gunting para sa stuli. Napay price para sa bungog. Plies ba day na ah? O kani siya mga kuno ni siya mga para packaging sa samad. Okay. Packaging sa samad. Unsa na siya para sa? Packaging sa samad. Kakuha na nako kay agamo na ning hipuson kay amo na ning ikuan kay mahal ra ba ning kuno ni. Mahal ra ba ni banid kay magpalit ka banid tag-gis na ba. Kusga imo tingog. Magpalit-palit ka sa banid tag-gis na ba ni. Balik na ko ni kay amo ra ba ni mama. Wipes ito guys. Ito guys, Wipes. tasa. Yan. Tapos ito, mouthwash. Mouthwash ito guys. Grabe, sobrang laki. Talagang mamamatay talaga ang mga daotang espiritu sa bunganga ko guys. Eto, sosyalan talaga. Amin na. Ito sana ma. Ayan. Eto guys. Alcohol. Imagine. Ay, baryatik mo. Thank you, muriatic sa imong mata. Dili ni muriatic. Alcohol ito guys. Ito. Talaga, thank you so much. Sana ma. Kani, para asa man ni? Ambot pa asa ni. Toothpaste na naman ito guys. Tapos ito, Maya Mia, Dove. O diba? O diba guys, sosyalan kayo, Dove. Ano kaya ito? Ano to, Sherwin? O diba? Mouthwash na naman guys. O diba? Grabe talaga, oh. Ano mama? Oo, grabe talaga. Ito akong lotion. Tapos ito, ano to, Sherwin? Lotion. Ha? Ano ito, guys? Sabon ito. Oh my God. Tapos ito, oh my God. Hala, ano to? To Maya and Lola. Sa akin to at saka kay Lola, mga sis. So, di ba, imagine? Thank you so much, ate. Oh my God. Ay, happy naman. Tapos ito, ano ito, Sherwin? Ayan. Tapos ito pa, guys, ha? Hala! Si Tapil ito, guys. Body lotion. Hala. Grabe, arang dako. Sobrang mahal talaga nito, guys. Ano ito, Sherwin? Sabon. Ha? Sabon. Nakatag na si Sherwin, guys. Oh, nahulaan niya. Sabon. 16 bars. Diba? Oh my God, thank you so much, ate. Thank you so much. Sabon. Ano to, Sherwin? Shampoo. Ha? Shampoo. Shampoo. Shampoo, be. Tingnan natin kung shampoo ba. Hindi ito shampoo. Body wash. Pantene. Ano to? Olay siya, guys. Body wash. Diba? Imagine. Thank you so much, ate. My God. Oh my God. Ano to, Sherwin? Talamok. Para lamok ko, no? Hindi ito para lamok, guys. Hand soap.
Hala, ito pa guys. Mayroon pa. Sabon din ito, di ba? Sabon. Pantene. Ang dami. Ano to? Pantene. Ay, nakatag na. Nakatag na si Sherwin Pantene. Unsa man ni, lotion or shampoo? Ay, nakatag na. Shampoo nga ito, guys. Grabe, sobrang laki, oh. Oh my God, grabe talaga, ate training. Ang mahal-mahal nito, grabe, sobra, promise. Talagang binigay mo sa akin, ate. Thank you talaga. My God. Ay, my God. Talaga. Unsa man ni Sherwin? Shampoo gyapon? Tingnan natin guys kung shampoo ba ito. Pag nakahula ito si Sherwin, bigyan ko isang stick ng sigarilyo. Ay, hindi ito shampoo. Walang sigarilyong maganap. Conditioner pala ito, guys. Hindi ito shampoo. Pantene din ito, di ba? Oh my God, hologram. Oh my God. O, di ba? Imagine. Tapos, ano to, Sherwin? Para sa mga utan. Kasi para sa mga utan. Utan. Ito guys, pang pang balat ng gulay. Like carrots, patatas. Tapos ito, pang bukas ito ng dilata. Diba? Thank you, ate. Luwag. Ang sani Katasa. Okay, tasa ko no, na. Nabulok na si Sherwin. Ito guys ay, takalan ito ng like magputo. Takalan ng mga harena, di ba? O, di ba ate? Thank you so much. Kani ang sama ni? Luwag. Si luwag, animal. Animas, luwag ko no ito guys. Nakuday. Talaga. Tapos, ito pa. May damit na naman. Tapos, eto. Ayan. O, di ba? Diva. Tapos, ito, may damit. Tapos, ito, parang kay ito. La pajama siya. Ay, parang ganyan ito, oh. Parang like Laila Dilema. Oh, parang ito guys, para ito para pang ito. Pang Laila Dilema talaga. Kanino kaya ito? Ayan, may jogging pants. Oh, ito guys, o diba? Ang ganda talaga. Oh my God, o diba? Grabe talaga, mayroon talagang akong ganito pangluto, guys. O diba? Ano to? Lotion. Ha? Lotion daw. Tingnan natin kung lotion ba. Hindi ito lotion, body wash. Body wash ito, guys. Lahat ito sobrang mahal. Promise. Tapos meron pa body wash din ito. Ayan, body wash. Tapos ito guys, ang sama ni siya? Sabon nga juice. Sabon daw ito na juice guys. Hala, my God. Sobrang dami, oh. Naku, sobrang dami. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Diba? Sobrang dami. Sabon ito, guys. Hala! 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 Diba? Hala! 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 Diba? Hala! Diba, guys! Oh my God! Allah! The training sobrang dami. Oh my God! Thank you so much. Ito pa. Pangkusena. Itabi ko talaga to kasi pag magkabahay ako, charot! Meron ito, guys. Tapos, meron pa, hala. Mayroon pa guys, sabon na naman. Dab. Mayroon pa guys, dab. O diba? Hala, my God. Grabe. My God. Daghan kaayo. Oh my God. Tapos ito pa, oh. Mayroon pa. Toothpaste. Tapos, ito pa guys ha. Buksan natin kung ano ito guys. Saan siya? Ayan. Ito guys, para daw sa buhok.
Hindi ito para sa buhok. Ano ito? Hand sanitizer. Tapos ito pa guys, ano ito? Para ito sa gift. For and from. 'Di ba? Tapos ito pa guys. Tomaya, Balay sa Bukid and Erlinda. Mayroon din kay Madam Erlinda. Thank you so much. Dove hand wash. O diba? Tapos meron pa nakalagay. Hala, grabe talaga, oh. Eto, imagine guys, hindi talaga siya masira kasi, nakalagay siya sa plastic. Oh my God. Usama na, magsayal ka? Ay, nakakulo na supa na siya. Gashiruin ko na ito guys. Bila na, maglaban na. Maglaban na siya, maglaban na. Di mo na, ma. Di mo na lang ni. Hindi ako dani. Ay, ginoo ko, Okay. day. Gwapo kayo. Dili na. Di mo ni ma, ha? Ha? Di mo ni ma. Di mo na, mahal. Gwapo ko no kayo, guys. O, gwapo. O, sige, magduster ka na, Sherwin. Ano yung ako ni ma? Oh my God. Eto, grabe talaga. O, gwapo ko no kayo. Sige, magduster ka na. T-shirt ko. Eto pa, guys. Hay, nako, Sherwin Singh. Yan ulan na tayo. Tapos, meron pa, guys. O, diba? Jacket ito. Jacket. Tapos, meron pa. Ako ni kay. Tapos, ito pa, guys. Mga t-shirt. Tapos, ito pa. Jacket din. Okay, bago na pa. Mabango ha, mabango. Sobrang bango, sobrang bango. Tapos, ano to? Hala guys. Hala ate training. Oh my God, may pang ano pa. May pang ano pa oh. May malagyan pa talaga ng pangregalo. Tapos, ito pa guys. Pang ano ito guys? Pang ganyan. O, di ba? Pang ganyan ito. O, di ba? Sosyalan. Mayroon na ako. Tapos, ito pa. Ito pa. Tapos, ito pa, jacket. Ito, jacket din. Tapos, meron pa. Hala. Ito kay mama. Olay. Body wash din ito, guys. Kay mama ito. May nakalagay kay mama. Tapos, ito pa, t-shirt. Short pant din ito, guys. Maraming salamat sa inyong lahat. Sa mga suporta ninyo sa akin, thank you so much. Shout out to Mami Kim, Madam Tochi, and Sir Joel Consulta. Thank you so much. Madam from Norway, thank you so much. Sis from Korea, thank you so much. Althea Marcos from Jinsan, thank you so much. Vincent James from Canada, thank you so much. Shout out also to Aligain JM from Cotabato, thank you so much. Shout out to Madam Toots with Temserok Vlogs, thank you so much. Enriquez Linet, thank you so much. Halapan family, thank you so much. And Ojigi family. Jordan Basera from Mandawi, Cebu, thank you so much. Josephine Mabaylan from Busan, South Korea, thank you so much. Alexis Bitos, thank you so much. Kimberly Akyatan from Shukon, Zamboanga del Norte, thank you so much. Yuri Kumanda, thank you so much. Shout out also to Elaine Arpon, thank you so much. Well, Jean Hopida, thank you so much. Tiboy Lulu TV, thank you so much. Raijin Channel, thank you so much. Sara Gaga, thank you so much. Tachi Lips Vlogs, thank you so much. Aling Duray Vlogs, thank you so much. Adayot Vlogs, thank you so much. And also, shout out to Miss Maya Vlogs. Thank you so much. Maraming salamat sa inyong lahat. Sa mga suporta ninyo sa akin, thank you so much.
Ate Trining, Ate Glena, Ate Dairit, Kuya LB, and especially Tumaha, thank you so much sa mga binigay ninyo sa akin. Pamasko, hindi lang sa akin, sa buong pamilya namin. Thank you so much. Alfonso family from Anda, Bohol, thank you so much. Thank you so much for watching, guys. Bye-bye sa inyong lahat. Merry Christmas. I love you to all, guys. Bye-bye.